mga master, get na kami. Doon tayo. Nakikita natin to. Yes sir. Yun o, marami kami. Si Papa Vince. Ako lang yung ako lang yung naka Honda Click. Kaya lang ang lahat mga 50. So tayo yun. Sure tayo lang. Di ba? Hindi makahabol. Ang bibilis. Ha? Ang bibilis niya. Ang bibilis, hindi makahabol. Ha? Ha? Anong batch ka sa RG? Ano, 98? Ha? 98 po. 28? 98. 28? Oo. Maritayaw? Hindi, mapanatag. Ha? Mapanatag yun eh. Ano na? Mapanatag. 28 din ako eh. 18 ba kayo? Maritayaw? Ay, tayo. Nakalimutan ko na ano niya. Ito sa Lingayen. Ay, sa ano kami? Sa may Kalasyaw kami, sa Kalasyaw. Iwasan dalawa. Tandaan na yung ano yun. Tandaan na yung 17, labutan, layo nila. Yung mga ito, kargatan mo ngayon.
dito yung meet and greet ah. Gilid lang kami dito. Doon tayo kay Aaron tayo. Doon tayo kay Aaron. Nahuli. Nahuli nga eh. Dapat pinauna mo na yung drone mo dito. Nakintay na. Shout out kay Aaron. Eh, yung palipad ka? Yun o. Tayo punta sila ng patay tayo uwi tayo. Palo lang tayo. Paalis mo yan. Nakatatapos lang kumain. Ulit ito may lama. Uwi na kami. Sir, muna ko sir. Thank you. Hindi ka nasama? Di na po, uwi na po. Para may kasama may uuwi. Oo. Ay sir, thank you sir. Thank you po. Sir, Ay, sige. muna na ako. Sir. Saan mo yung event doon? Ang gusto na eh. Paalam lang tayo mga master.